So, ito ngayon yung ating sili, yung mga pinatuyong sili. Tatanggalin natin yung buto. Pumunit lang ng konti. Yan. Iipunin natin. Mas maganda kasi tuyo para madali tayong mag-extract ng mga buto. Ayan siya. Ayan. Yung mga cute na maliliit na buto na yan. Ayan. Ay, tumalsik. Yan. Yun kasi yung mahirap pagka sorry. Pagka tuyo, madali natin siyang matatanggal. Pagka kasi basa, may tendency mapunta sa mata natin. Kaya nagwantes na lang din ako dahil mahirap na. Kahit tuyo yan. Dami pala niya, no? Ayan. So, siguro, hindi natin ilalahat kasi ang isang buto, oops, so makakarami tayo. Kahit ito lang pala makakarami na tayo, marami na to So, magtitira ako. Tapos, obserbahan natin siya. 18 to 21 days. Dapat meron na siyang bunga. And then, lalabas na yung kanyang mga dahon-dahon. Yung mga maliliit na dahon-dahon. Pero before pa ng 18 days, meron na dapat siyang maliliit na mga dahon. Tapos, mga 21 days, yung medyo strong na yung kanyang stem. Hey! Yun lang. Ibig sabihin, matapang pa to. Bumahing tayo. Ayan. So, marami na. Isang lang, marami na. Kaya, hindi natin kailangan lahatin ngayon. Pwede tayong mag-tabi. Ayan. Okay. Wala na. Meron pa. Okay, yan. Okay. So, maghahanap ako ngayon ng paglalagyan nito. Ito yung ating lupa. Ayan. May lupa tayo kasi palalakihin muna natin siya bago natin ilipat sa permanent na lupa. So, hahanap ako ng mapaglalagyan na paso. So, mag-transfer na tayo. Hindi ko na yan nilinisan kasi ganun din naman. Dinalan tayo ng lupa. Ang ingay ng mga ibon talaga. May halong ipa itong na to, lupa na to. So, masyadong mataas itong okay lang yan. Unahin ko na nga itong maliit.
Tapos, ito. Ito, pag marami na yun, ilalagay natin ito. Kuha tayo ng isang container. Sandali. O container. Yan. So, matitira. Ito na yung ating mga buto. Tatanim na natin siya. So, 4, 5. Yan, gawa ng hole. Oops. So, gumawa tayo ng anim na hole. Yan. Tapos, tatapunan natin. Ito medyo hindi bukang-buka.
So, ito na siya. Basa na. Lalagay natin dito. Ito yung malaki. Ayan. Basa. Kailangan basa ang lupa. So, ayan na po sila. Ayan. The first pot, the big pot, and the small pot. Dapat yata may pangalan eh. Ito si Pinky Chili, si Brownie Chili, and si, ano ba, Blue Chili, o kaya Whitey Chili. Wala na magawa. Sana lumaki kayo ha. Bigyan niyo ako ng sili ha. Panlalaban ko sa mga masasamang loob. Ayan lang po, Mamshi, ang aking vlog for today. Thank you for watching. Bigyan ko na lang kayo ng update kapag may sumibol na dyan. Yan lang. See you in my next vlog. Bye. God bless us all. Stay safe.